Mama Virgilin, ano mo gusto mo sabihin? Babakalan po akong gatas. Baka lang kang gatas? Opo. So, gusto niya daw po mabilan sila ng gatas. Ano pa? Tapos po, mga gamit po. Mga gamit? Opo. Sa school? Opo. And guys, no, andito na nga po tayo sa barangay Dahat. Dito po ang Dahat Elementary School. So, dito po yung barangay hall. So magtatanong na lang po kami kung saan yung bahay niya dito. Hindi pala Christopher. Alexander pala. Alexander. Saan daw? Actually, yung nakausap natin na pagtanungan natin, siya pala yung kasama ni Virgilin Kirsto na naghanap Anong ng lupa. Oo. Doon sa Ah, bata. Sakto yung natanungan natin. ayun. Si Alexander pala yun. Ang swerte naman natin. No? Hindi na Isang tayo tanungan maghihirap. guys, napakabait ng Diyos sa atin. Talagang ano. Hindi na kami pinahirapan para mahanap po si Alexander. So, tamang-tama yung natanungan ni DJTV. Yung mismong naghatid, sumama para mabilan sila Alexander ng lupa. Ayun. Si ate. Ayun. Oh, ito na. Sasamahan niyo po kami ate. Ano po pangalan niyo tayo? Joseph po. Juicy? Yan, sasamahan tayo ni ate Juicy para puntahan nga po natin si Alexander. No? Ay, yun na ni. Ini na. Manay, marina aga po. Ay, aga. Marina hapon po. Isa po si Alexander ate. Ikaw si Alexander? Iyo po. Oh, iyo mo. Ay, oh, mana digdig kita, digdig kita. Ayan, marina hapon po. Ate, Maray na hapon nun po. Pasensya na po, inabot ko lang po ako, naghanap po akong pansap na hindi masarina at taday pa nagpunta ngayon po, may sadya po kami sa inyo. Kasi may nagpapahanap po sa inyo na isa ko pong sponsor. Gustong hanapin kayo dito sa sa Lagunoy. Kaya andito po kami ngayon. So, nagpaalam naman po kami kay Virgilin kung pwede po kayong i-vlog. So okay naman po sa kanya. Kaya andito po kami ngayon. Oh, And kasi gusto niyang matulungan to si Alexander. madjag din ako. Kumusta ka? Kumusta po? Kumusta po? Buti po. Ganyan talaga siya magsalita. Napakabait naman. So anong ginagawa niyo te? Naglilinis po kasi po na dating pa lang po ako na ano pa lang po ng pagsaing ng mga anak ko. Ano po yung niya? Isda Ulam? po. Wow. Asan po yung asawa niyo te? Nagtatrabaho po sa tulay. Tulay, ano pong ginagawa sa tulay? Nagagawa po nung daanan dyan po yung dinaanan po ninyo dyan. Kung nadaanan po ninyo dyan. Dito? Opo. Okay. Buti may trabaho te. Opo, kasi po kahit na po may trabaho siya, kulang naman rin po sa pagkain. Kaya di po ako nakakapagtindagad ng isda. Kasi po yung nabunggon ako ng motor. Pinagastos ko po yung pera na naipon ko para po yung pinagbigay sa akin ni Virgilin na puhunan. Nagastos ko rin po yan kasi po nabungguan po kami ng ni Alexander. Pinagamot po namin yung nag-ina. Nakabunggo po kayo? Hindi po ako. Kami po ang nabungguan. Kayo ang nabunggo? Opo. Ayun. Kuya, magkikuha yung upuan ko. Kumusta Upo naman mo po sila. yung pag-aaral ng mga anak po tayo, yung pagmumodule? Ay, okay naman po. Module lang po Okay kasi, naman. kasi mahirap po. Mahirap po kasi gusto ko na nga po yung talagang piece to piece. Parang hindi na rin po ako mahirapan sa kanila. Opo. Sino yung nag-aaral? Lahat po sila nag-aaral tayo? 4 po silang nag-aaral. Ay, hindi pa rin natin naitanong. Ano pangalan mo po ulit ate? Ay, Asela po. Asela. Ano pong apelido ni ate Asela? Kandalaga po, Hakob. Ngayon pong may asawa, alam po. Pasensya na po kasi naglinis. Ang dudumi po namin yung mga bata po. Saan. 3 buwan na pinapahanap po kayo ng aming sponsor. Kaso talagang hindi pwedeng basta-basta kami pumunta dito. Hanggat hindi alam ni Virgilin
na ibablog namin to. Eh, buti na lang kita kami ni Virgilin, so nakapagpaalam po ako sa kanya. Kumusta naman po siya? Okay naman, Kasi po may, kakagaling lang sa salamat sakit. po naman. Kasi po na ano rin po siya. Nagaling agad. Yan, buti naman, medyo ano lang. Talagang ganyan po yung pag sinisipon. Kasi po nagaling pa lang po siya, galing sa hapo. Si Virgilin po nagpalagay nitong grepo? Ano po, yung kung galing sa kanya ng pera, ganyan po ang ginawa namin. Tsaka po, ano, Kayo na lang po yun ang paggawa nito? po, may ano rin po sa kay Alexander nung taga Maynila. Yun, binigyan rin po kami ng ganyan. Si Virgilin po nagpagawa ng bahay, tapos naman po yung nagtulong sa kanyang isang, binigyan po kami ng, ng panggawa po ng puso. Kasi po hindi na mahirapan daw si Alexander mag-igib sa ibang bahay. Saan kayo dati nag-igib, te? Diyan po sa kapitbahay namin. Malayo. So, I guess, ito nga po yung kalagayan nila. And, maraming salamat kay Virgilin kasi nabigyan sila Ate Acela ng lupa. So, para maging komportable na sila tumira. Saan po kayo galing, ate, dati? Ay, taga Kalabanga po yung naasawa ko, pero po taga Dahat po ako. Bago po kayo napunta dito, taga Dahat po kayo? Ako lang po, nung dalaga pa ako, taga Dahat ako kasi pang magulang ko taga Dahat. Saan kayo nakita ni Virgilin? Sa Kalabanga po, siya po ang nakita. Kalabanga. Po. Kalabanga Sibao po kami galing. Tapos nilipat kayo dito? Po. Ate, tuloy na po kayo. Kayo na po mag-upo. Halika na. Halina po kayo. Po kami nakatayo. Sige na po't mainit po dyan. Sige, okay lang. Gumagana pa ba itong Alexander? Jose, Anong oras na? gagos na igditabi. Anong oras na? Marunong ka tumingin ng oras? Anong oras na? Alas 10? Uy, Ano po yung mga nabago sa inyo, te, simula po nung matulungan kayo ni Virgilin? Ayun pong, wala na po akong naririnig ng pagpapaalis po sa akin ng ang kulon po ng asawa, tsaka po wala na po akong naririnig na murang umalis na kayo, mga walang hiya kayo, hindi ninyo yung sariling lupa. Tsaka wala na po ako naririnig sa mga anak kong pagtamo na parang pulubi, ganon. Sabi ko, kahit kami po mahirap, hindi po kami ganon. Kahit kami mahirap, nagsisikap ako para hindi magnakaw, hindi po pakain sa mga batang ninakawan. Tama po. Kasi po yung isa kong anak, pinagbintangan po nila, nagnakaw daw po ng mais, pero po hindi po yung ginawa. Kasi po madilim pa, wala na po kami sa bahay. Yun lang pa masakit po sa ng asawa ko, sa parte ng asawa ko, pati anak ko binibintangan nila nagnanakaw ng mais. Oo nga, masakit naman talaga sa... Pero po kahit po loob, ganon, hindi po kami nagnanakaw kasi po pinalaki kami ng ama ko na hindi ganon. Opo. Mga lang po ng asawa ko kasi ang nagbibintang sa mga anak ko, tsaka pinapalis po talaga kami tuwing po wala kasi lang makukuha sa amin ng pagkain. Masabihan, pahiram ng pera. Pag wala po ako ng pera, umalis na kayo, walang hiya kayo. Ganon. Tsaka pang gusto po nila, yung lahat pong pera ng asawa ko bago po makarating sa akin, sa kanila muna. Bakit daw po? Yung pong una ng asawa niya, yung una po ng asawa ng ang ginagawa po kasi nila, yung bago ibibigay doon sa asawa ni Alex, ibibigay muna po sa antihon niya. Tapos yun naman pong tira, kung bigyan pong 100 yung asawa niya, okay lang. Hindi po yun sa akin mapipili kasi po may anak po siya sa akin na 3. Kaya saka dapat sa inyo po mapupunta kasi kayo po yung asawa. Hindi po. Ang gusto po kasi nila kayo nagagalit sa akin, ganon. Bago po makarating sa akin, sa kanila muna. Kaya ganon po. Kaya po, Ayun. lahat pong sa amin, ginaganon po nila ako, yung tabuga, yung mura ng masasakit, masalita na nasasago po ko sa kanila. Hayaan nyo na lang po yan, ate. Ipagpasa Diyos na lang po natin yung mga taong Pero gumagawa okay sa na atin. rin po, na ganon ginawa po nila sa amin kasi po marami rin pong pasalamat ko kay Virgilin kasi po natulungan po kaming magkasarili pong lupa tsaka wala po na sa amin magsasabing umalis na kayo. Opo. Tapos mangnanakaw yung anak nyo, pero hindi po namin yung ginawa. Pagsisikap po talaga namin, mag-iina ang namin ginagawa, hindi pa nagnanakaw. Siguro advice ko na lang po kasi yung yung niluluto mo sunog na. Ay, hindi.
Sinabawan po kasi ito, Ba't kuya. anong oras na tayo? Alas 12 na. Ba't Hindi po, Kakain. nagkain na po sila. Kaalis pa lang po nung isa kong anak na malaki yung pinagban... ilan yan ate? 4 po yung anak mo? 5 po sila lahat. 5. Asan po yung Isang isa niya? babae, isang lalaki. Ah. So yung napanood ko doon natin sa video nyo, parang ayaw sumama ng anak mo na babae. Po? Ayaw sumama dito. Ay, hindi po. May pamilya na po yun. Kasi po, naiwan po talaga siya. May Ang kasama asawa ko pong anak ditong babae, yung dalagitay ko po, hindi, wala pa po yung asawa. Yung naiwan po sa Kalabanga, may asawa na po yun. Luto na natin? Opo, kanina pa naman po yan. Oo. Kakain na po kayo? Hindi. Yung mga anak ko po. Kumain na po yan. Ito po ate, anong pong luto ito? Pang ano po yan sa asong papangkain. Ah. Ano yung ilaw niyo dito, te? Solar na. Umpo. Ayan na. Ito nga po yung kalagayan nila. Ay, yung mga bata. Medyo lang te, ano eh. Medyo madungis yung mga bata, ano eh. Opo, kasi ngayon, kanina pa po ako umalis sa umaga kasi po naghanap pa po ako ng pagsaing namin. Pagdating ko po, ganyan na po sila. Sabi ko, mamaya na lang po sila maligo. bago Nakakuha po kumain. kayo ng bigas. Ayan na po yung nasaing ko. Nagsaing na kayo. Opo. Ngayon, may dala po kami isa sa akong bigas dito, ate. Ay, salamat pong masyado sa bigas. Ito po. Ako na lang po kuya lalagay dun sa... Salamat po. Alexander, anong gusto mo sabihin? Ano Sabihin. Ano ka? Ano daw gusto mong sabihin sa akin? Anong gusto mong sabihin kay Mama Virgilin? Anong gusto mong sabihin? Babakalan po akong gatas. Baka lang kang gatas. So, gusto niya daw po mabilan sila ng gatas. Ano pa? Tapos po, mga gamit po. Mga gamit. Opo, Sa school. opo. Ano pa? Mga lapis po. Ayan, may panawagan si Alexander kay Mama Virgilin. Gamit daw po sa school, tsaka gatas. Si ate naman, ano pong gusto niya sabihin ate? Ay, marami po sa sponsor. Kahit po talagang sinika pong mahanap yung bahay ni Alexander. Yun lang po. Maraming. Po, si kawawa din po talaga yung kalagayan nila. Ano lang yan eh? Pakiasikaso lang po ang mga anak nyo. Yan, bihisan po natin, linisan po natin kasi mas maganda tignan yung batang malinis na. Ay, ngayon lang po talaga kasi po talaga naghanap ako Okay. ng bigas. Kaya po ganyan pa mga anak ko. Pero po marami pong salamat sa sponsor na nagpapunta po dito sa Opo. Ano pangalan ng... Ito na yung bunso mo ate? Ano yung pangalan niya? Alexis. Ini po, Andro. Siya po naman, Alexis, Alexander, tsaka po si Ronnie, saka si Sheila May. Yung asawa mo po anong pangalan? Alex po. Alex. Hindi na siya bumalik na Maynila, ano eh. Hindi na po. Saan niya dati nagtatrabaho ate? Sa sa Manukan, Batangas. Sa Batangas. Ayan. So, babalik po kami dito ate pag nakapag-usap na ulit kami ng sponsor para maibigay po sa inyo yung tulong na gusto niya pong ibigay sa inyo, lalo-lalo po kay Alexander. Po, salamat lang po masyado sa nagbigay po ng tulong. Maraming na po yan sa amin. Hindi ko na po paghahanapin at pagpapaguran po. Tama po, ano eh. Kung teman yung natanggap natin o malaki, so dapat natin magpasalamat kasi ang importante doon, may natanggap po tayo. Sa totoo lang po, yan pong dara po nindong bagas, dako lang halaga na po yan sa kuya. Dako na po yan mahahanap sa iyo. Tulad nga po na sinabi nyo, kadarating nyo lang kasi naghanap kayo ng masasain nyo. Saan kayo nakakuha? Doon po sa tindahan na may malapit po sa pinagtatrabaho ng asawa ko. Utang. Po, kasi po wala pa naman pera. Kailan po kayo magbabayad? Ay, pag nagsweldo po sila, ang ko po sa kanya, pag kami po nangungutang, ang sabi ko, pag sahod po ng asawa ko, okay naman po sila. Huwag nyo na bayaran, hayaan nyo na yun. Ay, hindi po pwede kasi hindi na pa ako magpahiramin nun. Tsaka po, magugutom ang mga anak ko kung hindi ko na po siya babayaran. Wala na Opo. po mapagutangan. Magbayad tayo ng utang ha. Shoutout sa mga hindi nagbabayad ng utang. Salamat lang pong marami. Opo, salamat din ate sa pagtanggap niyo po dito sa inyong tahanan. Muli, maraming salamat kay Virgilin sa pagpayag na i-vlog namin to si
ate, tsaka si Alexander. No? Salamat. Virgilin, maraming salamat po ulit. Yan, sa lahat po ng aming mga sponsor, sa lahat po ng aming mga viewers, God bless po and maraming salamat sa inyo.